Si Saya naman ang family din nyo, Andrew. Siyempre naman. Alam mo, sayang. Kasi wala sila mami tsaka si JJ dito. Sigurado ako, Mamay. Anak nyo rin yung mami nyo. Sana nga, no? Hoy, Andra! Pamilya mo, Mandaraya! Tinison nyo kami sa sakre! Ha? Hindi, ah. Mas magaling lang yata kami sa inyo. Daya ka! Hindi kami napapatalo sa kagayang ulang pa, no? Akin na nga yan! Uy, akin na yan! Ikit ka lang kasi! Teka! May mumu dyan sa likod mo! Nagkamit mo na yan! Di mo na ako maluloko, no? Hoy! Hoy! Ang ginagawa mo sa kapatid ko? Halimaw! Salamat, Ate Britney. Salamat ka dyan. Kanina ka pa hinahanap ni Nanay. Dali na, uwi na tayo. Talaga? First! Mukha talagang merong espiyeto si Ma'am Hillary sa atin. Sino? Ewan ko, pero pag nahuli ko yung bro, ewan ko na lang, ha. Bakit ganun? Pare-pareho naman tayo nahihirapan dito. Pero pag... So? Dito pala niyo pinaplano ang pagka-tridor sa akin? Auntie. Justin, alam kong binibilog ng mga tong ulo mo para mag-aklas laban sa akin. Hindi, Auntie. Pinaglalaman lang namin kung ano ang dapat na para sa amin. Mali po itong ginagawa niyo. Sabi nino, niyo? A few disgruntled employees? Alam niyo bang bawal itong ginagawa ninyo, ha? Justin, mag-usap tayo mamaya. At kayo, you are all fired! Auntie! Ma'am! Auntie! Bakit niya naman sinisante yung mga tao? Dahil ang pinakaayaw ko ay yung tinatridor ako. Pero Auntie, mali po yung ginawa niyo. May mga pamilya po sila at dito lang sila sa fanland umaasa. Sa tingin mo, Justin, kung may pakialam ako, pinapasama lang nila ako sa tingin mo. Gusto ko lang naman na maging maayos ang pamamalakad dito sa Funland. At hindi makakatulong kung lagi nila ako kinokontra. Ano bang gusto mo? Magsara itong pinaghirapan namin ng daddy mo nang dahil sa mga reklamador na yan? Mas gugutuin ni daddy na siya lang maghirap kaysa sa mga tao niya. Pero ako na ang may-ari ng Funland na to, Justin. Di-display natin sa bahay, ha? Sige! Doon sa may cabinet niyo! Ay! Pali! Nandito ka lang pala! O sa talibalay mo bang... Yung mga paninda mong karton na binenta mo sa amin, ha? Bulok na! Bulok na! So ano sa sinasabi mo? Bulok mo mga maangang ka pa! Nagkasakit ang mga anak namin! Yung anak ko, ha? Yung anak ko, hindi pa namatay! Sinsya, pasensya ka na! Wala ko alam! Kaya may pagkat alam mo na naman natin pag-usapan ito na maayos, ha? Kailangan panagutan niya pa! Alin kami tayo sa barangay mag-usap! Sa sasabihan ka Justin! Uy! Pare! Plita! Pare, hindi ko makumbisi si Auntie Hillary para pabalikin kayo, eh. Hindi ko na alam gagawin ko. Justin! Alam na namin ikaw ang traitor! Ako? Oo! Oh. Hindi ako nag-traitor sa inyo. Huwag ka nang magkaila. Nagsimula ito nung sumali ka sa grupo namin. Ah, hindi mo alam. Napapansin namin lagi kayong magkausap ni Ma'am Hillary. Bigla siyang bumait sa'yo. Tinaas ba yung personal trabaho? Alam niyo, hindi ko magagawa sa inyo yan. Mami ka na, Justin! Hindi mo alam na marami ka ng buhay na sinisira dito! Oo nga! Nawala kami ng hanap buhay dahil sa'yo! Teka muna. Kalma lang kayo. Pag-uusapan naman natin to sa maayos na paraan. Sa maayos na paraan? Imuntik na lang kami patayin ng babaeng yan! Anak ko, nasa ospital pa eh. Kapitan,
Hindi ko alam, Mimi. Hindi ko nga ako alam na double dead na pala yung karneng binibenta ko. Pero kahit na, misis, kayo ang nagbenta. Kayo ang may responsibilidad sa mga ibinibenta ninyo. Maraming nagkasakit. Eh, hindi ko naman ho sinasadya. Hindi ko naman ho ginusto yun eh. Pasensya na po kayo, misis. Kailangan niyong bayaran lahat ng mga naperwisyo. Oh, dapat talaga magbayad kayo. Eh, paano ko gagawin yun? Eh, wala naman kaming pera. Isang kahit isang tuka lang ko kami. Pareho lang naman tayo eh. Gumawa tayo ng paraan. Sige, tama na. Babayaran na lang namin lahat. Hindi ba dapat? Bayaran nila lahat ng gamot. Huwag kang umayad na din umayad. Ato, mukhang ang laki ng gulo nung nagbenta ang nanay mo ng double dead na karne. Nga, Mumay, ako may kasalanan nito. Ako na pumilit na magbenta pa rin kahit pinigilan mo na ako. Alam mo, Anto, hindi mo naman ito kasalanan eh. Nga. Saan mo na kayong perang yan? Eh, ako nang nakakaalam mo. Nagtitiis kaming pamilya mo. Meron ka palang pera. Malaka-laka din yung binayaran natin sa multa. Ba't di mo sinasabi sa akin? Muli, ang importante, tapos na. Kaya huwag ka na makulit. Pwede ba? Hindi rin eh. Pag iinitan pa tayo ng mga kapitbahay natin, baka balikan lang ako ng mga yun eh. Eh, kung gusto mo, di magpalamig ka muna. Umuwi ka muna dun sa inyo sa probinsya. Para sa? Para makalibre kang pangingin ng pambababae mo? Ay, tama na. Kapag ganun mo na lang iniisip ko, tapos ngayon ako pa magbibintangan mo. Nay, aalis po kayo? Ano, Molly? Iiwan niyo po si Andrew? Andrew? Paano na yun, Mumay? Baka parasas tayong walang nanay. Ganang malapot, Andrew. Alam mo, isipin mo na lang nagbabakasyon ng nanay mo. Ikaw nga eh, alam mo kung asad pupunta ang nanay mo. Eh ako, hindi. Malulungkot na naman ako kasi aalis na si nanay. Kung kailan, parang okay na kami. Parang kanina lang. Ang saya-saya namin sa family day. Alam mo, Anto, andito naman ako eh. Pangako ko sa'yo, hindi kita iiwan. Hello, JJ! Ti Momay. Galit ang mga tao sa akin. Pinagbibintangan kasi nila ako na ako nagsumbong kay Auntie Hilar ng tungkol sa union. Oh no! JJ, di ba gusto mo lang naman makatulong? Buti ka pa, Ate Mumay. Wala kang problema. Anong wala? Namumroblema nga ako eh. Kasi si Andrew malungkot. Eh, naaawa ko sa kanya. Di ko na alam ang gagawin ko. Mahanap lang sana natin si Mami. Maayos na ito. Gusto ko lang naman maayos yung buhay natin eh. Pero bakit ganun? Nagkasangasangan ng mga problema. Di ko na alam kung paano aayusin to. Kung makakatulong lang sana ako sa'yo, JJ, no? Andrew, bakit? Ngayon kasi yung alas ng inanay. Pag-iwi lang yan. Ano ulit? Tumawag ka agad pagdating mo to, na? Oo, ikaw naman. Freda, magpapakabait ka. Oo naman. Kapag ikaw may ginawa kang kalokohan, kasama mga bata, isusumbong ka din sa akin. Nay, inumin niyo po yung mga gamot niyo, ha? Baka atrayin po kayo dun, eh. Ano ka ba naman, Ripley?
Hindi naman ako mangingibang bansa. Isa probinsya lang naman ako. Andro, hindi ka ba magpapalam sa nanay mo? Andro! Andro, anak, alika dito, ha? Andro, kaya ka ni Amo. Papilis ko siya. Nay! Nay, huwag na po kayo umalis. Sorry na po. Andro, ano ka ba naman? Tahan na. Ha? Wala ka namang kasalanan eh. Kailangan lang kasing umalis na nanay mo. Kailangan lang kasing magpalagig ng konti. At saka, mayroon mo yan naman tatawag ako, hindi ba? Pangako po. Promise. Po. Kailangan mo, Ali. Baka may iwanan ka pa ng bus. Baka pwede sumuli ka na, halika na. Sige na. Ha? O, tama na, tama na. Sige na, ha? Sige na. Ano nang bahala. Sige na, bumalik ako agad. Dapat ko lang sa nanay mo, ha? Clean fan na lang, bro. Good boy na to, eh. Good boy ka na lang! Di ba, Alisa? So, kayo na ba? Tayo na daw ba, Alisa? Yun yun, oh. Yes na yan. Ano? Yes! So, kiss lang, oh. Yes na yan. Kiss. Justin? Wait, Alisa? Okay ka lang ba? Bakit? Okay lang ako. Pagod lang ako. Sige, Alisa. Mauna na ako, ah. Hey! Loser! Nice one, bro! Good one. Okay ka, bro! Papalag, bro! Alisa! Ano? Pagod lang ako, eh! Loser talaga, pare. Samahan niyo? Ano naman ginagawa yung tao, eh? Bakit pa kayo ganyan sa kanya? It's just a joke! Eh, kasi naman, Alisa, loser naman kasi talaga ka. Hindi ko nga kung ba't ka pa na ipagkaibigan sa kanya. I mean, hindi mo siya bagay kung barkada na. Oo nga. Kaibigan ko siya. And I'm not asking you to make him part of the group. Pero wag mo naman siyang bastusin. Wala namang ginagawang masama yung tao eh. Stop being so defensive, Alisa! We're just fooling around! Kahit mahirap si Justin, may mga pangarap siya sa buhay niya. Lahat ng meron siya, pinaghihirapan niya. Alam mo, Alisa, huwag ka nang magalit. Nagbibiroan lang naman tayo dito eh. Diba, guys? Right. Yeah. It's not a good joke to make fun of others. Isa ka pa? Pinsan mo si Justin? Nakikisama ka pa sa kanila? Alisa! Andrew, huwag ka nang malungkot. Namimiss ko na si nanay mo, May. Gusto ko na siyang makabalik dito. Kung may magagawa lang sana ako, para mahuli yung masasamang lalaki. Alam mo, Andro, at least ikaw, alam mo, nababalik ang nanay mo. Eh si Mami. Si JJ, siguro nahihirapan siya maghanap kay Mami. Hoy! Adrong Paliw! Umalis ka nga dyan! Gusto ko mag-swing! Alis! Ay, ni Raul, oh. Saan mo? Anong problema nun? At di pumatol? Uy! Swim na tayo! Pinaalis ko na yun! Dali! Gary? Nandito ka pa? Alisa, halika. Sabi na tayong pumunta sa Funland. Alisa, sorry nga pala sa nangyari kanina, ha? Naiinis lang ako the way you treat Justin. Why are you always picking on him? Wala naman siyang ginagawang masama. Alisa, sagutin mo nga ako. Bakit ba ganyan na lang kung ipagtanggol mo si Justin? May pagtingin ka ba sa kanya? Bakit mo naman naitanong yan? Napapansin ko lang, mukhang nagiging close ka na kay Justin.
Ayoko lang nakikita ko siyang nasasaktan. Marami na siyang pinagdadaanan. At saka, sino pa man ang apihin niya dyan, magiging ganun din ang reaction ko. Hindi naman yun ang tanong ko sa'yo eh. May makikilala kang lalaki. Guwapo, mayaman, at galing sa magandang pamilya. Nagkakakita ako ng inisyal, Peter! Jack! Hindi. Hindi ko siya gusto. Andrew, kain ka na oh. Masarap yan. Wala akong gani. Alam ko na. Kantayin na lang natin yung tinuro sa atin ni teacher. Yung kanta, sabay tayo ah. 1, 2, 3. Roll over to you. Ayaw mo naman sumabay eh. Pasensya ka na, mamay ah. Wala talaga akong gani. Sige, gusto mo, punta na lang tayo sa fanland. Tapos maglaro tayo, isama natin sila JJ at saka si Ate Alisa. Ikaw na lang? Sige na, kain ka na lang. Tay, tingnan mo si Andrew. Ayaw kumain. Parang masyado niyang dinidigdig na nawala si nanay. Kasi madalas siyang tulala, tapos madalas niyang kinakausap ang sarili niya mag-isa. Hindi. Kahit rice lang. Mamaya na. Ngayong tapos na ang problema ng mga tao sa Funland, si Justin lang ang problema ko. Eh kung hindi pa naman sana nag-aklas yung mga hinayupak na yan, edi sana nakuha ko na yung pirma niya. Eh, ikaw naman kasi ang bagal-bagal mong kumilos. Eh, hirap na hirap na nga ako magpakabait kay Justin, no? Hirapan ka. Eh, ikaw nga, napakahirap mo magpakabait sa mga tao. Ano ka pa? Tsaka, naku ha? Hello? Ano ka pa? Bilis-bilis sa mong panliligaw mo sa pamangkin mo. Di ba? Dahil sabi mo, eh, at the age of 21, makukuha niya na ang yaman niya. Alam ko. Mang pressure ba? Buisit. Hoy, Tuta! Di ba Tuta pangalan mo? Wala akong alam sa mga sinasabi niyo. Ang pagkakalab ko, ikaw yung Tuta eh. Tuta ni Hillary. Di ba ikaw yon? Pare, ayoko ng gulo. Oh, eh, ikaw naman ang nag-umpisa nito eh! Hindi ka ba naman sumbongero? Ayoko ng gulo. Eh kung talagang wala kang kasalanan, ipagtanggol mo sarili mo.